dito. Lang. Ayun na nga po ang tagal-tagal po ng kalaban ko. Ma-appreciate niyo po sana ang ating napakagandang background. Ito po ay ang Vera Falls located at Suwa, Malinaw, Albay. At meron po silang entrance fee na 15 pesos. Yes po, sa mga may balak po na pumunta dito, please respect our Mother Earth. Charot. So, yung kalaban ko po ay nag-rehearse pa ng mga tatanong niya sa akin. Kabado na ata siyang matalo. At titikman din po natin itong hot sauce. Wow! Music. So, let's start na po. Magja-jack in po kami kung sino matalo. Saan pa una? 1, 2. Kailan namatay si Pangulong Pinoy? Noon, noon, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang tamang sagot ay June 24. Dahil dyan, siya po ang talo. Minsan po, wala na isang po kayo madulugan. Next question. Nene. Bilaan ng puso ng octopus. 5, 4, 3, 2, 10, 1, 12. go. Kung kailangan kong gawin. So, next question. Ano ang English ng Pangulong Tudling? Ano? Pangulong Tudling. Ano ang English ng Pangulong Tudling? Ayan, ano? 1, 2, 3, Animal 4, 5. Editorial. Editorial. Cellphone. Next question. Sige, next. Magaling. Sa kantang Sitsiritsip, anong insekto ang alibangbang? Butterfly. No. 5, 4, Halibubog. 3, 2, Butterfly baga. 1. Taro-taro. Butterfly, paro-paro. Pare. Tagalog ba? Tagalog? Pare. Tagalog ba? Wala man natin alam ng Tagalog dapat. Tama nga na ako. Tagalog? So, next question. Noon. Tama nga niya, butterfly. Taro-taro nga. Kung yung Tagalog mo baga butterfly, paro-paro. Ayun. Next question. Masalo lang. Hello. Kung ang nanay mo ay babae, kung ang 1 plus 1 ay 2, at ang Tagalog na airplane ay aeroplano, ano ang klaseng height si Winnie the Pooh? Sir. Puta mga po kung puta basic. Basic. Ako. Ano naman? May butterfly na dito. Ano ang ano ang Tagalog ng isang tower? Ano? 5, Talag. 4, 3, Bulaklak sa araw. 2. Mirasol. Anong kailangan kong gawin?
tayo guys. Sino ang founder ng Microsoft? Bill Gates. Pamalayan Lagon. Bill Gates. Anong Nakantang si Sir Jeep. Anong insekto ang alibagbang? Butterfly! No. Pamalayan Lagon. Bill Gates. Anong latest Microsoft ninyo? Windows 11. Windows 11 rin? Windows 10. Madayaw na nga. Pati ba matama kung hindi ka? Pinalitan ko wala. Baka Bill Gates na yun. Last na. So, sa last na pang tanong, ano ang tanong mo? Wait lang. Neo. Ano ang English ng pusod? Ano ang English ng pusod? Ano? 5, 4, 3, 2, 1. Ano ba? Magtatapos ko. Kung kailangan Maybe. kong gawin. Yo. Then, wala. Ano ang English ng pantablay? Ano ang English ng pantablay? 1, 2, Bird. 3, Bird. 4, 5, 6, 7. Hindi po na. Dahil dyan ang tamang sagot. So, dyan na po nagtatapos ang video na ito. At itatry naman po natin ito. Hot sauce. Maraming salamat po sa panonood. Till next vlog. Bye! Thank you for watching.